Ang leon at ang daga. Noong unang panahon, may isang leon na nakatira sa kagubatan. Isang araw, pagkatapos niyang kumain, nakatulog ang leon sa ilalim ng isang puno. Nakita siya ng isang maliit na daga at naisip nitong makipaglaro sa kanya. Tuwang-tuwa siyang tumakbo sa likod ng natutulog na leon. Akyat panaog siya sa buntot nito. Nagising ang leon at ito ay sumigaw na dumadagundong. Tinakma ng leon ang maliit na daga. Kawawang daga ay hindi makawala. Binuksan ng leon ang kanyang bibig para lunukin ang daga. Takot na takot ang daga. Mahal na hari, maawa kayo sa akin. Huwag niyo po akong kainin. Patawarin niyo ako. Pagkawalan niyo na po ako. Tatanawin ko itong isang malaking utang na loob. Pinagtawanan lang ng leon ang maliit na daga dahil sa imposibleng pangako. Pero siya'y pinagbigyan at ito'y kanyang pinakawalan. Salamat, mahal na hari. Lagi kong tatandaan ang inyong kabaitan. Maswerte ka at busog ako ngayon. Kakatapos ko lang kumain. O sige, huwag mo kong gagambalain muli at baka tuluyang kitang kainin. Pagkalipas ng ilang araw, umikot ang leon sa kagubatan. Ginawa ng mga mangangaso ng isang bitagang leon. Nagtago ang mga mangangaso sa likod ng puno habang hinihintay ang leon. Pagkalapit ng leon, agad na hinatak ang lubid. At siya ay nadakip. Humiyaw ng napakalakas ang leon. Tinangka niyang makatakas, ngunit siya ay sawi. Kumuha sila ng kariton sa bayan para madala ang leon. Hiyaw ng hiyaw pa rin ang leon. Narinig ng mga hayop at ng daga ang hiyaw ng leon. Kawawa naman ang hari. Kailangan ko siyang tulungan. Nilapitan agad ng maliit na daga ang leon. Huwag kayong mag-alala. Pakakawalan ko kayo. Umakyat ang maliit na daga sa bitag. At unti-unti niyang kinagat ang mga lubid. Sa wakas, nakawala ang leon. Napagtanto ng leon na may kakayanan din ang maliit na daga. Maraming salamat, Bubuit. Mula ngayon, malaya kang maninirahan dito sa aking kagubatan. Nasaklolo mo ang isang hari. Ikaw ngayon ang prinsipe ng aking kagubatan. Salamat din po. Paalam. Hanggang sa muli. Saan ka pupunta? Ayaw mo bang maglaro ulit sa aking buntot? Masayang naglaro ulit ang maliit na daga sa buntot ng leon. Maya-maya, bumalik ang mga ngaso na may dalang malaking kulungan para sa leon. Tumakbo ang leon at daga papunta sa mga ngaso. Umiyaw ng malakas ang leon at natakot ang mga ngaso. Kumari pa silang tumakbo pabalik ng bayan. Mula noon, naging magkaibigan ang leon at ang daga.